Hello guys, good evening, good evening. Ito ang inyong lingkod, Len TV official guys. Hello, good evening guys. Ito ang inyong lingkod sa Len TV official guys. Ngayong gabi guys, mag-unboxing tayo guys. Gift from guys. Galing sa kaibigan ko guys, from YT Friend sa ating YouTube channel. Friends sa ating YouTube channel guys. Thank you sa'yo. At hindi daw siya hindi daw siya magpa-shoutout. Ito yung padala niya guys, galing America. Tignan natin guys, ano yung mga pinadala niya. Baka okay to sa America guys. Thank you sa'yo. Kahit sa YouTube lang tayo nagkakilala at may may tiwala ka na sa ating pagkakaibigan. Ito yung padala mo, bubuksan natin. Pasensya ka na, ngayon ko lang nabubuksan yung yung padala. Ngayon ko lang nabubuksan yung padala mo kasi nasa beach house kami. 5 days kami sa beach house. So ito na guys. Wow! Bakit ganito? Saan natin guys? Tanay! Abok eh? Oh! Ano pa kalipit eh? Wow! Aray ko. Ito yung bigay niya guys. Ganyan. Kasi tuwing nag-uusap kami guys, ito yung pinadala siguro niya kasi tuwing nag-uusap kami, sabi ko malamig yung sa kwarto namin kasi may aircon, so pinadala niya ako ng ganito guys. Ay ba? My partner. Social guys, yung padala niya may Hindi ko maisukat yung guys kasi wala akong bra guys. Hindi ako nagbabra kasi matulog na kami. 12 na dito kasi alauna na dito guys. Saka ito guys. Oh, ganda-ganda guys ang partner. Yan guys, ang ganda. Partner siya, ganyan. Hindi ko maisukat guys kasi patulog na nga kami. Naka-uniform pa nga ako. Magbibihis ako mamaya guys pagka hihiga na kami. Grabe siya guys. Oh, ang tekti naman nito. Pasusuotin talaga ako nito. Sexy oh. Le. Wala. Ang ganda guys. Mayo. Wait. Cute. Guys? Sexy oh. Hindi ko may sukat-sukat guys kasi dito ako sa kwarto ng alaga ko. At saka may sandals. May sandal! Bago! Wow! Sukat natin guys, sukat natin. Naka-medyas ako guys kasi galing ako nag-shower. Tapos nilagyan kong basilin yung paa ko. Wow, ang cute. Cute, ah. Tapos may tali-taling ganyan. Wow, ganun talaga, no. Pero hindi ko naman masusuot dito, guys, kasi
Magsusuot ko ito naka-vacuum. Bueno. OMG. Kasi nga guys, sabi ko dun sa kaibigan ko, malamig sa kwarto ko. Kaya pinadaglan niya ako ng ganito. Ang sarap. Soft na soft. Galing USA. Grabe siyang lamig. Ang ganda guys. Oh, pinagpawisan na. Pinagpawisan nga ako habang nagpa. Sana all. Uy, erbe. Ada XS. Kami. Hagabet wala hagatik? La hada hilo. Dami. Thank you friend sa padala mo friend. Aba, may jeans. Bismillah. Alam mo, ratawil na. Marja, hadi. Hadi. Anzir di mana ada. Marja, ada. Ang ganda. Uy, cute. Ang chichi naman ito. Pasiksihan talaga ako ng friend ko, ay. Pero maganda sana pala kung maroon. Ba? Ito lang ang regaluhan na mimili. Ito maganda to. Kitang pusod natin, guys. Lagyan ko na ikaw pusod ko, guys. Wow. Ada. Wow, may slipper din siya. Ay, Mara, hello. Wow. Wow. Ang ganda, oh. Ha? Mahaba sa 36 6. Oh, cute siya. Wala cute. Ganda best. Ang ganda best. Balik na siya dito pero hindi nasira. Ano pa? Wow. Thank you, my friend. Even we meet here in YouTube and my channel. So, thank you sa gift na padala mo. And ito para daw sa anak ko, guys. Kasi nag-graduate ng K-12 yung anak ko. So, ito daw yung yung regalo niya sa kanya. Oh, magaan. Ang gaan niya, guys. Meron pa ba? Thank you, my friend. Thank you sa sandal na Thank you sa sandal sa padala mo. Very cute siya. I love it. Thank you very much. And ito, ang cute-cute niya. Walang dito. Walang takong. Maray. Tsaka tiger design siya. Maganda yung niya, guys. Yung dito niya. May isa pa pala. Oh my God. I love it.
Tignan natin guys kung ano meron dito. Wah, makapal siya. Ano to? Pajama. Kulang na lang partner. Look. Pajama siya, guys. Nice. Cotton. Cotton siya na pajama. Tapos, may robe na naman siya. Oh, cute. Ang cute ng kulay niya. I love it. Thank you, my friend. Thank you very much. And, sana wag kang magsasawang magpapadala sa akin. Kulang na lang nito lipstick, tsaka hair dryer, ano pa ba tayo? Curly hair. Nagpaparinig. Thank you my friend. Thank you, maraming salamat. Ito na. Lalabhan ko to tapos isusuot ko pag natulog ako. Katapos, mag-a-upload tayo, guys. Thank you for watching, guys. Ito pala is unboxing from my friend. Nakilala ko lang siya sa sa tawag nito dito sa channel ko, and she asked me that sometimes I'm wearing jacket. She asked me why I'm wearing jacket inside my room, and I told her that our room is very cold from the AC. So he sent me a seat, robe, and the other one is for cold, and this is for pajama. So, kulang na lang tayo ng partner, guys. So, thank you for watching, guys. At thank you very much sa pagpadala mo, best. And mega love shout out sa'yo. And hello, guys. Before tayo matatapos, guys, sa ating vlog today. So, please subscribe my channel guys, na ano na tayo, 4,000 plus na tayo, guys. 4,000 subscriber na tayo, guys. Thank you for watching, guys. I love you all, and happy blessed Monday sa ating lahat. And mega love shout out sa aking mga viewers for today, and sa mga admins na walang sawang pagtatangkilik sa aking lineup. And thank you very much. And mega love shout out sa sender niyang sa gift ng anak ko. Nito, guys. Sa'yo, best. Walang sawang papasalamat sa'yo. Thank you very much. And sana hindi ka magsasayang magpapadala sa akin. Thank you, guys. Thank you for watching. Bye-bye, mama. Chup-chup. Bye.